Hello, magandang araw. May pupuntahan ako. Udak kami, pero ako ang may appointment eh. Samahan nyo kami. Kasi ang gagawin ko ngayon, magpagupit ako ng buhok. Gusto ko kasi ibang style na naman kasi nung last nagpagupit ako. Ikaw ata pa sana naggupit sa akin, no? Oo, ako. Nag-trim siya ng buhok ko. Tapos nung last nagpagupit ako nung November, December pa ata yun. Kaya mahaba-haba ng buhok ko. Nakita ko yung buhok ko na dati, diba? New look later. Ganito yung buhok ko ngayon. Alam nyo man itsura ko, ganun, long hair. Tingnan nyo baka naging hanggang dito na yung buhok ko. Diba? Sige, abangan nyo na lang. Pagkrusta. Yeah. Nandito na kami. Yung hair ko, mawala na. Sana all may kape. Tada! Tapos ng aking hair. Short na, oh. Oh, anong masasabi niyo? Okay lang ba? Sa bahay papakita ko ulit kasi naka-jacket ako. Hindi masyadong kita. Pinaiksi ko na talaga. Kain muna ako. Ako ang kakain. Si Hindi. Jeb ayaw. Magda-diet ako ngayon. Diet daw. Kaya hanggang laway muna tayo. Anong lasa niyan? Pizza. Lasang Sarap. pizza. Mhm. Hindi lasang tsokolate. Chocolate! Ganito na ang itsura ko ngayon. Ito na ang finish look ng aking hair. Ano masasabi nyo? Okay lang ba? Or mas maganda yung long hair? Mas maganda yan. Looking younger. Sige, magpaalam na kami. Bye-bye!